Good morning mga kapadyak. Nandito tayo ngayon sa Sison. Dito sa bahay ni Insan Hyacinth. Yahoo! Nakipark tayo dito kay Insan. Wow! Yun mga kapadyak, naka-ready na kami. Kala pa hindi nagagamit. Shout out sa mga tsikero dyan. Maingit kayo. Bike ko lang kanina. Ano kami ni Dan? Isang araw. Ito ang aming datang. Pitam na tayo ng sigarilyo ni Kuya eh. Ito kay bike discount sa akin. Kuya, tatagal mo na ang lamok. Papuntang yung sisi kami mga kapadyak. Time check 7 o'clock. Ano po ito? Ano malaki yan? Okay, hintayin natin mga kasama dito. A few moments later. Dito na kami magpipinitensya. Oh, pakyat. Walang signal. Oh, wag mo akong bibitin eh. Mga master natin. Bawal ang signal. A few inches later. Sir Silver, umpisan na natin yung mga tulak. Ito na yun. Ito na. Ano? Intukod. Induron. Tukod. Induron tayo. Tukod. Time check 7:30. Tutulog tayo na ako dito kasi. Anong oras tayo kaya makarating sa Kami. sa summit? Mga kapadyak, first gate. Papuntang Alibeng. Yung huli, magsara. Si Sir Jeff. 5 minutes later. Ilang oras pa tayo magtutulak? Mga tsikero. Sikero boys. Si Shelly Hiliber. Yoo! Pero ipikpik. Mga kapadyak, nandito na tayo sa pangalawang gate. Sir Pab, anong lugar to? Sako pa rin ng... Okay mga kapadyak, time check. Mag-alas 8 na. Oh. Itong gate mga kapadyak. Many minutes later. Let's roll. Uy, simentado. Dapat nag-goggles na pala ako. Ligabok.
Palusong mga kapadyak. Patikim. A few minutes later. Time check mga kapadyak. Alas 10. Oh, ukod pa. Ukod pa. Malapit na, konti na lang. Konti na lang. Kunting ukod na lang. Ahon na lang, dalawang ahon. Dalawang po. Bawal mag-signal. Oh. Bawal mag-signal nga na ngayon. Hindi na lang. Kunti na lang. Papayat na ako. Wala na kaming datang ka. Shout out kinimalong, ginagawa danom. Thank you. Pag pumayat ka, pre, wala na kaming datang. Datong. Datong. A few minutes later. Mga kapadyak, nandito na kami sa summit. Ayan na pala. Sira na talaga. Yung kubo-kubo, sira na. Kasi tayo. Pababa na to mamaya. Hindi natin Tara. dito. Bukin natin. Practice natin. Saan ang dala? Baka mag-iba pa eh. Hindi, wala na tayo siguro yun. Yan. Hindi tayo kumain dyan sa baba. Kainan na. Wala pa si Sir Jeff. Nag-enjoy na yun. Nagpapausok na naman yun. My God. 1 hour later. Okay mga kapadyak, ready na kami. Anong view deck to mga kapadyak? Basta view deck. Alibeng. Papunta na kami sa Alibeng. Piminggan. Di ba? Puminggan tayo. Piminggan to. Di ba Okay. labayog ko nito? Ride safe. Labayog. Anong road na? Tara idol. Sundan natin si Idol Silver. Hop, hop. Okay. Kanan. Bakit dito? Oo ba? Wow, ito na yun. Rough road. Mahuli ko. Ride safe. Ingat ha.
Bato yan, bato. Serye. Sa likod ako sa'yo. Follow ka mo. Hop, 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 hop. Yun mga kapadyak, pag ano, nagbawas-bawas tayo ng hangin ng gulong, madulas pag matigas. Alright. Ride safe. Yan o, yung sinasabi ko. Chikero. Lahat. Chikero team. Shout out sa mga Chikero team. Sa Timbangag, shout out dyan. Kami lang malakas. Okay, Kami Kapadyak lang malakas. sundan natin si Sir Jeff. Time check, 12:15 mga kapadyak. Malalaking bato dito mga kapadyak ko. Chill-chill lang tayo mga kapadyak. So, uy, ang bato. Sumasabit boss. Yan pa sa likod mo. Mana ako.
Nanay. Wanda. Tada. Ha? Uy, step up. Hop ya. Hop ya. May mga bato dito sa harap. Tapos pala. Oo. Grabe doon ah. Nakasurvive ako doon. Yeah. Ay, ito na. Ang mabato-bato. No, grabe doon no. Dito na lang sa baba. Saan ka dumaan? Pwede naman dito sa baba. Mas relax. Ginagawa mo. Oo. Kaya nga, kailangan nila oh. Pakahirap kayo ah. Oh. Oh, pasalo ng bike. Oh, okay. Pasalo ng bike. Okay. May kahoy. Okay. Chupoy. Sir. Wala, nagkakarasta ba ako? Pag biglang nawala. Oo nga. Kaya si Sir Pag nagkakali. Uy! Yun. Pag talaga niya ang Sir Pag. Ang lupit doon.
Time check. 12:40. Ha? 12:40. 40. Okay, roll. Roll, roll, roll. Muntik na ako dun. Huh. Nakain mo yan. Huh. Ayan o. Ha. Vibe. Yun. Oh. Ah. Wait. Uy. Baka magulungan natin ito. Ginagawa mo. Yeah, boy. Sarap, gamas. Friendly Kapadyak ang malakas. Pulsos versus hardtail. Yun. Kapadyak lang. Malakas, bumubuntot, sumasabay. Hardtail pa nga eh. Paano kayo kung nakapulsos na to? Baka nauna na sa atin to. Madaming simplang na. Bato-bataw.
Natiba kaya mi sir. Kala namin wala. Dumistansya eh. Dumistansya ako, nawala naman. Dito tayo naligo ng Sir Pab, no? Hindi, doon. Diba? Ha? Ang patang yata ni Sir Pab eh. Tapos sinarapan niya yung mga ano eh. Ha? Yung mga gate eh. Di ba ka makalabas ng kalabaw? Kaya naman pala. Sumigaw pa nga kami. Tapos may nakalabas pa kaming aso. Tinanong namin kung nakita ka. Sumiling yung aso eh. Ginawang patag, no? Ginawang patag. Ginawang patang ni Sir Pab. Ano? Wala pa bang nalalaglag na tornilyo? Los yung mga bato. Oh. Maligo. Yun, ang laking star. Dadaan pa tayo ng ilog. Tara na. Ano, self-server? Yes. Pa-survive tayo. Yun. Boss. Survival. Sir, Shout out. Really Kapadyak, malakas lang. yung chikero. Balat, tulog. Okay, palabas na ito sa ano mga kapadyak. Labas kami sa Pusorobio. Time check, alauna. Okay. Ito. Hindi trail. Hindi na to. Hindi. Salamat kay Really Kapadyak. Sana maulit-ulit. A few inches later. Maraming salamat kay Sir Pabs. Siya yung trail master natin. Thank you, sir. Phew. Trail guide na nang iiwan. Biglang nawala. Kaya sa susunod, huwag kayo magpapasama ka sa pap, iiwan kayo yan. Yung wala, nandun na naghihintay. Nagkakapi na. Go. Hindi ko natayanan ni Sir Pab kasi hindi nabuksan eh. Tapos nagkalabaw mo pala. Niligaw ka pala. Biglang nawala. Op, op, yeah, op. Yun, nakuhanan ko din si Sir Pabs. Lalaki ang bato. Tinaas ko pa na yung upuan ko. Oh. Tubig. Pwede na yata yan ah. Okay. Mauli, matik. Oh. Unahan yung mauli, magsasara. Unahan. Yung pala yun. Siyempre, mag-protect nila eh. Nagsawa na magsara. Kanina pa siya nagsasara eh. Oo, closing eh. Washing na to.
Hop. Ikot-ikot tayo ah. Dumulas pa. Yehoo! Yehoo! Ay! Nagpakyok, sorry. Next, in the road. In the road na to mamaya. Down bro. Bawal magtulak. Bawal mag-signal. Dito tayo nung nag-ano nagmerienda din lang. Okay, cut. Huwag ko muna yung bike. Ako may bike. Huwag mo na yung bike. Wala ang bike. Gusto mo sapain ko? Basta may bike na. Yung pwede saan mo pinipili ka? Dito, kaliwa. Kaliwa. Hop. I-stretch. Apo. Hindi, ganyan oh. Kaya, ganito ba mo? May harap ako sa wall. Ganyan mo. Hindi, ganyan mo. Pulikarin ka pag ano. A few minutes later. Uwian na mga kapadyak. In the road na to. Usurog to Sison. Ano idol, ayos? Sulit? Mga kapadyak, hanggang dito na lang yung ride natin. Ingat tayong lahat. God bless. See you.